Hindi ko natatakpan mukha mo ah. Motovlog. Lunchtime. Pupunta tayo ng NLEX just to get a take out of Army Navy's burger. Gawa tayo ng burger kasi nagki-crave yung mga tao sa office. And gusto ko mag motovlog, di ba? Gutom na rin ako. So this is gonna be another quick ride to go to Petron kasi meron doon lang yung pinaka nearest na Army Navy. Kaya we're gonna go there. Tanghaling tapat. Ano ba yan? Wala na rin ako masyadong gas. Meron tayong 50 pesos dito. Daan tayo ng NLEX kasi doon naman talaga daanan. Wala namang Army Navy na malapit yata dito. So we're gonna go there just for take out. At ka nakahinto. Why are you? Why? Hello po. Thank you. Subscribers, shout out to you guys, you're the best. Daming tao. Why? Whoa. Army Navy, ayun. Alam, PWD parking yun. Where should I park? Pwede mo mag-park dito. I'm gonna be leaving it here, so did I press? Yeah, there we go. Wait for me there. Okay,
We're gonna go for a takeout. Oh. Army, Navy. Oh. Mainit doon. Mayroon mag-prepare doon. So dito tayo nag-prepare. We already have our take out. And pauwi na ulit para mag-lunch. Isn't she beautiful? Kaya maputik ka. Sama na nakakapunta dito sa lugar na to. Kung nakita niyo ako one time dito, kasi madalas ako tumambay dito, hit me up, let's have a chat. So ngayon pauwi na tayo. May burger na tayo. Sarap. Ito lang yung talaga yung kalokohan na ginagawa ko. Punta ng NLEX para bumili ng pagkain, tapos babalik ulit tayo ng Valenzuela. Woo! Kalokohan. If you haven't guessed yet, my favorite color is red. Nag-record ba? Check nga. Hindi nga nag-record. Yan, nag-record na. So you guys can see me. Wala po. Nakatitig sila sa akin.
Oh,